So, part 2 po ng vlog namin to. Ito po yung after the massage therapy and warm up. Ito naman po yung kanyang walking therapy program. Ayan. Watch nyo po to the end, yung walking therapy namin ni Kuya Jaime Salak. Ito sa Kupang. Akayat Kupang. Ayan. Ito, ata. Ata ka? Ata ka? Ata ka? Tapos ganun. Okay sa'yo? Oo, sige. Ata, dapat mga ano. Hindi pwede, hindi kaya natin ito. Pwede? Pwede tayo? Pwede? Patok daw, pwede daw. Oh. Natak nga siya ni ano Pwede? eh. Doon lang ah. Oh. Masyadong... Sobra. Sumobra naman. Sumobra ata. Sumobra nga ata. Yan. Oh, pwede isa pa. Paraw. Sobra naman kayo pa, no? Ayan. Okay na? Sige pa. Para yung tuhod nandito. Hop! Yun. Okay na? Ha? Okay, tapa ka, tapa. Hindi, even mo siya. I-ano, picture na. Ready ka na kaya? Ayan, opo. Ready, 1, 2, 3, push! Yun, no? Oo nga pa, sobrang nga naman. Hindi, support mo na kayo, support mo. Alam mo nga, di ulo mo. Hawa ka muna, hawa ka muna. Ayun ka? Relax ka lang. Relax ka. Asan patient oil? 50%. Pamoy mo siya. Pamoy na konti lang. Ganda ng dugo mo eh. Ayan. Magandang dugo mo. Ba? Sobra? Nahihilo ka, masyado mataas. Masyado. Sa atak? Ito kasi. Wala kayo atak eh. Dapat ginahatak daw doon lang, ano? Nating gawin, no? Hindi, pag nabigla siguro siya ng tayo. Oo, yung atak. Kasi galing sa higa. Atak. Relax ka lang, Relax relax ka lang. lang, hinga malalim, inhale, Huh! exhale. Ayan. Inhale, exhale. Ayan. Oo, sumakas sa Bawasan bago mo. na, tatay. Yun pala. Dapat tayo muna. Ako na, warm up. Tama. Ayan. Wala ka sa atiyalan, no? Hinigiba na ni Kuya. Oh, bago ka lumakad, ano muna ha? Yung warm up mo ha? O, ganun ka muna. Wala na hilo mo. Wala na yan. Tibay na. Kas. Oh, kas no? Hindi ka malalim. Ha! Yan, nabugan niya na. Huwag nabugan niya. Ah. Kaya ba? Kaya ba? Kaya? Sige nga. Okay lang. Wala naman. Good. Good yung ano niya. Payo mo na. Payo mo tungligin niya. Ano nga konti. Para may massage siya. Allergy ka ba nito? Ha? Sa patient oil? Hindi. Hindi man lagi-lagi, di ba? Hindi naman. Kasi kailangan mo rin ito eh. Dati na naman siya nag-FT kasi. Kaya naman baka... Sobra na rin ako, ano? Sobra. Okay na. Oh. Nakasobra si Kuya. Nagbibigs nga siya. Yan, no? Bago, no? Oh, yan o. There's a power in the name of Jesus. Yan, sinasabi ko sa inyo. So ito na po, starting ng aming walking therapy ni Kuya Jaime. Are you ready, sir? Are you okay? Hoy! Katagal ito. Oh. Ano muna ha? Warm up. Inayin naman ako. Hmm? Ay, malalim lang. Tuhod mo? Inasahin na. Sakit? Ay, malalim lang naman. Matalim? Oo ka na. Kasi matalim yan. Ka na.
Tanggalin ko matalim yan. Hindi po. Ayan, ipo. Ay, dami. Talim ha. Hello? Jesus name. Jesus. Meron pa? Diretso mo. Ano ko muna? Upo tayo ako muna. Mga 5. Ha? Yan. 1. Sige, sige. Sige, sige lang. Sige. Hindi, sige, sige. 2. O, di ba? 3. Yan. Good. 4. Ang nakabulong camera natin, para sa unang panahon. Ay. Set. O, upo ko na. Use it down first. O, relax ka muna dyan, relax ka muna. Kalma mo, kalma mo. Ano matalim dyan? Matalim. Konti pa. Konti lang. Parang, bilis yung camera natin, parang, hindi nangyari. Kaya, paano ng camera natin, ha? Kaya, kuya, bakit yung camera natin? Lord. Buksan ko ilaw. Yung ilang ilaw. Sige po, buksan nga po. Ay, Sige po.